Prepare to be at the forefront of innovation with the grand launch of Economy Philippines. Join us on May 25th at the SMX Convention Center, Mall of Asia, for a day of transformative insights. Hear from our very own CEO and founder, Hassan Mahmoud, our president, Edwin Haynes, our VP of Business Development, Jared Wilkins, and our executive, David Sisson, who will reveal exclusive strategies designed to accelerate your business and personal growth. When people said no, I heard yes. Be inspired and experience the power of local excellence with our Philippine pioneers. Is this the life that I really want? Watch them showcase real success stories and opportunities unique to our dynamic Philippine market. I'm earning. And of course, what everyone has been waiting for. Network with Economy's elite, Alicia, Suhail, Lily, Premium Bells, Sunny, and Raj. Gain first-hand knowledge on creating impactful connections and leveraging technologies that drive profitability. This is more than an event. It's the beginning of your next big breakthrough. Be part of the business revolution that's reshaping the future right here in the Philippines. Mark your calendar for the Economy Philippines Grand Launch at the SMX Mall of Asia, where you start your journey towards greatness. Secure your spot today. Fighting out of the red corner from Sarangani Province. The fighting pride of the Philippines, Manny After one round of mitts with Manny Pacquiao, I says, wow, he had speed and he had power. This kid is really special. And Manny Pacquiao was my next Muhammad Ali for sure. That's a TKO victory for the very impressive Manny Pacquiao. I'm going with Team Pacquiao. Pacquiao. Hey, Pacquiao! How was it? No matter where he is in his life, this man loves the challenge. He's a real warrior, a real fighter. Trust me, right when I walked into the ring, I had enough of Pacquiao. Well, Manny Pacquiao was an icon. You know, people respected him. He was like Michael Jordan, you know, in the boxing world. I've taken punches from great boxers. And I've also taken punches from life. I grew up with no house, no land, and no food. We had to work every day just so we could eat. As a young boy, life knocked me down, but it didn't knock me out. Years later, I became world champion, and I made it part of my mission to help others financially so they can build a better future. And that is why I am partnering with Economy, so you can rise to greatness through the power of trading. Experience a change of life with Economy. Hello, Economy Philippines! And this is a vehicle that can help you change your life. This is gonna be a remarkable day for everyone because your lives will be changing today! Let's go! And it was all about a long-term vision. We all had the same mindset that we wanted to create a legacy company. There's no secret. Economy itself is the secret. Success does not happen overnight. It happens night after night. It was about people who needed this type of an opportunity. I see the lives change. With this kind of information, with Economy, I can impact more lives. And now we're impacting 10,000 families here in the Philippines. Philippines has the potential to really become one of the largest markets in
economy, but not just in economy, but in the whole direct sales industry. This is the biggest event so far. Guess what? We're having the biggest one next as well. I want you guys to take something home today that you can learn and really use for the rest of your life. We saw the vision. We knew that we will make it big here in the Philippines. And we just strived hard and look at us now. This is the place to be if I want to grow. Today is the biggest event we have in e-economy's history, and that is happening here in SMX in Philippines. If you want great results in your life, you're going to have to make significant sacrifices. But it's for a period of time, not forever. Finally, I can give back to my parents. Hindi ako nahihiya i-share yung opportunity with the economy kasi it changed my life. If you start, don't ever stop. I wanted to be in that environment. I wanted to expand my mindset. That's what I stayed focused on. I stayed learning. I was very coachable. The future is something that you can see, and you have to plan it in your mind that I deserve better. Wow, hello, hello. Ayan. So, good afternoon po, everyone. Ayan. So, let's start na po, no? So, I'm sure naman na-invite kayo dito because of economy, no? So, share screen lang po ako. Ayan. So, hello po sa mga bagong pasok. Ayan. Grabe, no? Good afternoon. Good afternoon po. Good afternoon din po. Ayan. So, grabe no, 27,000 viewers. Hello po sa 27,000 viewers natin. So, ayan. Share screen lang po. Ayan. So, yung pag-uusapan po natin ngayon, I'm so sure naman po na na-invite kayo because of the company called Economy. No? So, ito po yung ano natin. Ito po yung pag-uusapan natin for today. Okay? So, Economy, Life Elevated. So, this is your access to the right leadership, technology, and strategies to help you design the life you want. Okay, so before we start po, maganda pakilala lang po muna ako. So I'm Rochelle Concepcion. Yan po, so I'm Rochelle Concepcion. Kumbaga, nag-start po ako sa ganitong industry po at the age of 19. Okay po, so 19 years old pa lang po ako, open-minded na tayo. Okay po, so na-engage po tayo sa pagiging employee rin. Yan po, so employee po ako for 3 months. After 3 months po of working, napagod po ako sa cycle. So that's why po, naging part po ako agad ng ganitong industry, which is affiliate marketing or network marketing as well, no? So kaya po at the age of 21 po, we became a millionaire. So we earned our first million po through this kind of industry. Okay po, and then business owner din po tayo. So I started doing e-commerce po during the pandemic time. Ayan, so nagbibenta po ako ng mga office supplies, ganyan. So hello po sa mga nag-e-commerce dyan. And I'm also a traditional business owner. I have a small business po. So meron po akong clothing business. So as you can see dito sa photo, no, sa Instagram po ako nagbibenta yan po. And then we have helped po a lot of people na rin through this industry, no? So kumbaga yung mga sumasama sa atin, yung mga nagtitiwala po. So yun po, income na rin po sila na maganda through this business, no? So they are also achievers po sa team natin, okay? So, before we start, no, so maganda, ano lang po muna natin, no? Pag-usapan po natin yung cash flow quadrant po ni Robert Kiyosaki. Okay, so sabi nga po ni Robert Kiyosaki, meron daw pong 4 lang po yung types of people in this world, no, na kumbaga engage po into making money, no? So what's the first one po? The first one po is pagiging employee. Okay po, so 60% of the population of the world, ayan po, is are employees. Okay, so kapag sabing employees, na sila po yung mga tao na nagtatrabaho, yung time nila, binibigay nila in exchange for money. Kaya po, so and then 35% of the population po are self-employed. Okay, so kapag po self-employed ka, you own a job. Okay, so ano yung mga sample nito, no? Sample nito is yung mga lawyers, and po drivers, photographers, 'di ba? So yun po yung mga yun po yung mga self-employed. Okay, so kumbaga
binibigay nila yung time din nila or yung expertise nila, yung pagiging professional nila in exchange also for money, no? Pero walang ano doon, walang leverage, no? Kasi if magkaroon ng sakit, knock on wood, diba po? So, syempre, kung gig yan, hindi yung makakapunta, diba po? So, ganun yung nangyari, no? So, ngayon, sabi po ni Robert Kiyosaki nga daw po, kumbaga, dapat po malipat tayo on the second part of the quadrant, no? So, which is, business owner, no? Kasi kapag business owner ka, you have the leverage. Okay? Ibig sabihin ng leverage po, yan po, people work for you. And yun po, pinapasahod mo yung mga tao, diba po? So, ikaw yung negosyante, diba po? So, kumbaga, yung mga tao na hinar mo will work, okay po? So, para sa negosyo na in-establish mo. So, 4% of the population are nando sa quadrant na yun, okay? So, and then, only 1% of the population po ang mga investors or yung mga merong tinatawag na passive income. So dito sa quadrant na to, sabi nga po dito, money works for you na. Diba? So gusto po ba natin yun? Diba? So money works for you. So ang goal dito, yan, so kung nabasa nyo, diba, or nagkaroon kayo ng glance sa Rich Dad Poor Dad, no, na book po ni Robert Kiyosaki. So in-explain niya po ito, ang kailangan natin gawin is for us to be financially free, diba po? So, kailangan mag-move tayo from this quadrant, diba po? So, to this quadrant, okay? So, and ang good news ko po sa inyo ngayon, ang pag-uusapan po natin is paano ka mapupunta sa 1%, diba? So, which is yung money mag-work for you, okay po? So, gusto po ba natin yun? Sige, type 1 nga po kung gusto nyo po nun. Diba? So, at the end of my presentation po, I'm so sure po na kung magugustuhan nyo po to, matutulungan namin kayo na mapunta sa 1% of the population, diba? So, ibig sabihin po, ayan, so, yung pera, diba po, yun na yung mag-work for us, diba? So, gusto natin nun, diba? So, ngayon, so, ito po yung pag-usapan natin, yung company po natin is Economy, no? So, saan galing si Economy? Si Economy po, ang home base po niya is nasa LA, California. Okay, so LA, California, this is an international business. Okay po, so international company po siya. And ang may-ari po nito, si Mr. Hassan Mahmood, he is a financial expert. Okay po, and sabi nga po dito, he has helped tens of thousands worldwide learn the power of passive income. Diba? So gusto natin yan, diba po, yung passive income. Diba po? So matututo ka ng passive income kung i-work out mo yung company rin po na i-offer po namin sa inyo ngayon, which is the Economy. No? So maging part kayo ng community natin. He was also featured in Forbes magazine. Eh. So si Mr. Hassan, eh, po, he was featured in Forbes magazine. So sabi nga po sa Forbes, no, sabi po niya doon sa interview sa kanya, no, so I created Economy to help the average person learn financial literacy. Diba? So kasi po, kung bakit naman po maraming tao kumbaga, di ba, malaki of the population are not financially free, di ba po? So, bakit ganon? Kasi nga po, wala silang learning, walang education, di ba? So, ngayon, with Economy, yan po, maibibigay sa'yo yung financial literacy. Kaya po, so matututo ka dito. Okay po? And then, create a future for their families without having to solely rely on a job or in the government, no? So, kumbaga, here, kapag ginawa mo to, we are not telling you to resign sa work mo, okay po? So, ito is pandagdag, okay po? So, gusto mo itong idagdag, diba po? So, meron kang additional source of income. Okay? So, kung napanood nyo rin po yung video before I start speaking here, no? So, yung mga videos kanina, no? Sabi po niya doon, sa talk niya, no? So, sa pre-launching pa lang po ng Economy Philippines, is what separates the rich from the poor is just a thin line called information, no? So, and that information po will be accessible po sa mga lower or sa middle class. Kaya po, kasi as we all know na sino ba yung nakaka-access sa information? Mga rich people lang. Kaya po, so through Economy, matututo na rin po tayo. Okay? So ngayon, ang pagpo-focusan po natin is tatlong bagay lang naman. Okay? So, Forex, crypto, at saka stocks. Okay? So, yun po yung meron po kay Economy. Okay? So, what is Forex trading? Yan. So, Forex trading is simply foreign exchange. Okay po? So, it is one of the world's largest and most liquid asset markets po sa buong mundo. Okay po? And at the same time po, si
Forex po is $1 trillion ang umiikot po na pera sa Forex alone pa lang, di ba? So, ibig sabihin, possible kumita ka dito ng malaki. Okay po? So, ano po yung Forex, no? It's a buy and sell po of currencies. Okay? So, let's say, for example po, yan. So, nandito ka sa Philippines and then you will be traveling to another country. Diba? So, ito lang yung madaling explanation doon. So, for example po, ako po I traveled po in Taiwan po last May 24, ganyan. So, para mga 3 to 4 weeks ago. So, nung pumunta po ako doon, po, syempre bumili ako ng NT. Diba po? So, NT means Taiwan dollar. Diba po? So, New Taiwan dollar. So, ngayon, ano po siya, ang nangyari, di ba, ang palitan, kung titingnan mo sa news, how much ng palitan, nasa 1.7 or 1.8. Pero hindi ko siya bibili ng ganong price. Okay po? So, I have to buy it po ng 2.28. Ayan. So, ang taas. Diba po? So, binili ko siya ng 2.28. Alam niyo po, nung umuwi po ako, ang nangyari sa kanya, hindi ko siya mabibenta ng 2.28. Okay po? So, magkano ko na lang siya mapapalit? Mapapalit ko na lang siya ng 1.6. So, grabe, no? So, ganun yung palitan sa airport. So, ngayon, ganun nag-work po yung Forex. Okay po? So, kung tatanungin mo, di po, so kailangan mo ba bang mag-travel ng ganun? Hindi na. Okay po? So, para tumubo yung pera mo or um-income ka, di ba? So, hindi mo kailangan na mag-travel. Pwede mo na siyang gawin sa cellphone pa lang. Okay po? So, tapos, yun po. So, sino ang mga players ng ng Forex, no? Ano lang naman po, government, central banks, financial institutions, and us po individuals can also participate po in Forex trading, okay? And then si economy, so ano ba yung ino-offer ni economy? Si economy po is nakafocus po siya sa services. Okay po? So, hindi po ito broker, okay? Hindi rin po ito trading platform. Si economy is services po ang binibigay niya. Okay? So, ngayon, since services, what kind of services naman ngayon yung binibigay po ni economy, no? So, first one po is the ECA or what we call po the Economy Calibrate Academy, no? So, meron po ditong mga video training academy po na papanoorin mo. So, ito po yung sample niyan. So, once you become part of economy po, you'll be having your own account. And so, ito po yung account mo. Ito yung account ko. And then, you'll be having your own password and username, ganyan. And then, ito po, ma-access mo na siya dito. So, ECA, yan, Forex Academy. Yan. So, ito yung sasabi ko sa inyo kanina na tatlo po yung pwede nyong aralin. We have Forex, crypto, at saka po stocks. Okay? So, yan po yung mga pwede mong aralin. So, ako, nag-start muna akong aralin muna yung Forex kasi sa totoo lang po, ayan, zero knowledge po ako dito sa mga ganitong industry, no? So, kaya po, paisa-isa lang muna tayo sa pag-aaral. So, Forex, yan po. Pero, don't get me wrong, pwede kang mag-start sa kung ano yung gusto mong aralin. Okay, gusto mo sa crypto ka kasi nag-trade ka na ng crypto, walang problema po. Gusto mo sa stocks kasi nagba-buy and sell ka na, nagbabay ka na ng mga stocks, ganyan. So, pwede rin. Okay po. Sa Forex, and po. So, dito po, ito muna inaaral ko po. So, meron tayong iba't ibang languages na pwede mong pagpilian kasi si economy po is present na po siya sa 81 countries all over the world. Okay, so sabi ko nga po sa inyo kanya international to. So marami na po siyang kumbaga present yung economy sa countries na yon. Kaya kung papansinin niyo rin kanina, mga iba't ibang lahi po yung nagto-talk din sa video, di ba? So, yan po, click mo lang po yung English, tapos po, click mo yung beginner. So, ito po yon yung mga video ng pang-beginner. Tapos, kapag natapos mo na yan, alam niyo sobrang nakakatuwa, no? Mabilis lang to aralin. Bakit? Kasi 3 to 5 minutes lang, matatapos mo na yung bawat video. Diba? So, tapos po, kapag natapos mo na, 17 lang po yung video na yan. And then, kapag natapos mo na, click mo naman po yung advance. So, dun ka naman mag-aral sa advance. Diba po? So, sa totoo lang po, no? So, to give you an idea po, I started po na aralin din po yung Forex during parang last year, ganyan po. So, last year po, nanonood ako ng mga YouTube videos, ganyan. Pero ano po, hindi ko maintindihan. Po. So, ngayon, ano po, kasi ang tatagal 1 hour, 5 hours per video, diba? So, kumbaga, nung nag-economy po ako, po, so nung naging part po ako ng economy, ang bilis na 1 to 2 weeks na gets ko na siya agad, diba? Kasi, ito pong economy, kumbaga, ito yung expertise nila diba? So, at the same time po,
mas mabilis mo siyang na-gets kasi nga, kung ano lang po yung important terms or paano nag-work, ganun lang nila in-explain. Tapos pangalawa po is we have also the signals. Okay po. So kaya rin po ako mabilis natuto kasi, di ba kung aaralin mo to, tapos ikaw lang mag-isa, possible taon bago mo magets. Di ba po? So bago mo maintindihan, months. Di ba po? So depende syempre kung gaano mo kaseryosong aaralin mo. But with economy, di ba, nagets ko siya kagad ng 2 linggo lang. 1 linggo, nagkakapag demo trading na ako. And then after a week po, nakapag live trading na ako. No? So, kaya disclaimer lang din po, no? So baguhan lang din po tayo. But we are already earning po sa trading and sa affiliate po ng economy. Diba? So, ganun siya kaganda. No? So, ito po, like for example po, ayan, so here, sabi dito, mag-sell ka daw ng XAU USD. This is gold versus US dollar. And then, entry ka daw ng ganitong price. SL means stop loss and TP means take profit. So, we have a lot of TP here. Ayan po. So, ngayon, yan, it's up to you kung hanggang saang TP yung pwede mong ilagay. Siyempre, it will depend on your budget, no? Or yung tawag doon, capital mo sa, ano mo, sa MT5 mo. Okay po, sa, kumbaga yung capital mo sa broker. Okay po, yung nilagay mong pera. So, pero ito po, here, TP yan. So, mabilis ayan, so nakakatawa kasi, ano talaga, mataas po yung win rate po ni economy, no? So, nagti-TP po talaga. Ibig sabihin, kapag TP ka, take profit. So, income yung trade mo. Okay po, so if you took this trade po during this time na binigay po ito, so nag-income ka. As well as here, ayan po, si Manara nagbibigay ng, yan, buy naman this time, and then ito na may entry, SLTP, yan po. So, TP hit, 20 pips, yan po. So, yan po, kumbaga, ayan, hanggang TP3, di ba po? So, and then next naman po, we have Eminus, yan po, si Eminus nagbibigay rin po ng mga trade ideas, yan po. So, Euro USD, this time, buy limit ka daw ng ganitong price, SLTP, ganyan po. So, and then we also have OBITS. Si OBITS naman po is, isa po siya sa ka-team natin. Okay, so tapos po, help niya rin po yung community natin to earn po also in trading. So, nagbibigay rin po siya ng mga signals. Ayan po. So, ngayon, ayan po. So, balikan ko lang yung kanina kong slide, no? So, ito yung Solex, yung in-explain ko kanina sa inyo, no? So, magkakaroon tayo this time, magkakaroon ng application, and then sa application na yon, you'll be receiving notifications. Ayan po. So, notifications wherein ano yung nalalabas? Yun, yung pinakita ko sa inyo kanina, yung mga signals. So, ikaw magde-decide if you will take the trade or not. Okay? And then, lastly, we have Manara. So, Manara po, is an AI technology, in-scan niya yung market. So, ito na yung next na ipapakita ko sa inyo. So, ang ganda kasi, ang gagawin mo na lang, hindi ka na magpa-plot ng pattern, no? Si Manara na yung mismo magbibigay sa iyo ng pattern, and at the same time, siya na rin magsasabi kung magbabuy ka or magsisell ka, no? So, tas ano pa yung price, ibibigay niya na rin, no? So, ito po siya. Yung mga harmonic patterns, makikita mo siya here. Ayan. So, ito po yung exact Manara scanner po natin. Okay po. So, the Manara AI po of economy. So, ito siya. So, if you are just, kumbaga, a plain trader, ganyan po, kumbaga parang nagsisimula ka pa lang, diba po? So, kung nagsisimula ka lang, ang makikita mo ito lang siya, plain lang, puro graph. So, ikaw na bahalang maglagay kung anong pattern yan. Tapos, ikaw bahala kumbaga parang mag-analyze kung anong gagawin mo dyan, magsisell ka ba or magbabuy, diba po? But with Manara AI, binigay na sa'yo lahat. Anong pattern yan? Ayan po siya, ciphers. Ayan siya. Tapos, ano daw gagawin mo kapag nakababa yung red, o red yung arrow, pababa, sell. Kapag naman nakataas, so this time, buy naman, di ba? So, with here, the example po is sell. Okay, so sell kasi nandito yung target 1, saka target 2. Ito yung TP1 mo, ito yung TP2 mo. So, tas ito yung stop loss mo. Di ba? So, kailangan mo bang bantayan? And usually yung question sa akin, kailangan mo bang bantayan yung trade mo? It's up to you. Okay po, so, but here po sa amin, sinasabi po namin na no need mong bantayan kasi meron namang stop loss, no? It's either lang naman mag-TP or mag-stop loss lang siya. Diba? So, pero po, with Manara AI, alam niyo po, ang dami pong, kumbaga mga feedbacks po ng Manara. Talagang ang daming kumikita using this AI technology po ni economy. Diba? So,
po, for example, ako rin po talagang umi-income po ako dahil po dito sa Manara AI. No? So, of course, there are losses. Okay? So, pero po mataas yung win rate. Okay? So, ganun siya. And then, we also have, di ba, nakita nyo, ang dami pong mga value na makukuha mo. No? So, let's say, first po is, yan, i-recap lang natin. No? So, before I continue. So, first po is the enrollment or the academies, papanoorin mo. We have the VIP signals, we have the Manara AI, and fourth po, we have the live trading sessions. So ito po yung mga live trading sessions po natin. So once you become part of economy, no? So yung account mo will be connected to a Telegram. Sa Telegram, marireceive mo yung mga signals and at the same time po, itong mga links kung saan ka papasok na Zoom link. Okay po? So we also have masterclass. And po, so ito yung account mo. Tapos ito, click mo lang po yung masterclass. Ayan po, lalabas dyan yung mga masterclass. Okay, so ang gagawin mo lang po dyan is i-click mo to. Let's say, for example, kinlik mo to ng Abdallah. Nung June 3, ganyan. Pag kinlik mo yan, makikita mo, lalabas dito kung anong oras yung live trading session niya. Ayan, so usually 30 minutes lang yan. Si Abdallah, 30 minutes lang yan nag-trade. So, wag kang pumasok ng late. So, kung gusto mo mag-trade that time. So, and ang kagandahan sa kanya, this is real time, no? So, for example po, if nasa abroad ka, ganyan. So, let's say, example, Australia, ganyan. So, 2 hours ahead kasi sila, di ba? So, kung 9:30 dito, sa kanila, 11:30 yun. So, ganun siya kaganda, di ba? So, pwedeng gawin kahit po nasa ibang bansa or foreigner yung mga friends mo na invite dito, pwede silang pumasok. Okay? Yan po. So, we have stocks options then, and we have mga basic and live sessions po. Ayan. So, kung gusto mong aralin yung stocks, yan, may mga video rin sila. Okay? So, katulad po sa Forex, no? So, tapos meron din pong D5ers. This is crypto naman. So, meron din tayong academy for crypto. So, for example, ang Crypto 101, crypto KYC ng crypto, paano nag-work yung crypto, diba? So, crypto exchange, diba? So, lahat yan nandyan. Kaya po, so, sobrang siksik, diba po, yung kumbaga, yung parang in-enroll mo rito. Okay, so we also have live trading ng indices and meron po tayong weekly results, no? So ano yung weekly results naman po na pinoprovide ng economy, no? So ang purpose nitong weekly results is to see how accurate or gaano kataas yung win rate po na binigay po ni economy. Diba? So let's say for example here kay Plutos, ayan po, so if you take the trades po na binigay niya, at the end of the week po, ayan yung total na in-income mo, 1,400 pips. Here naman po sa RFX, ayan po, 69 ang wins pero may loss na 10. So break-even lang, break-even 1. So mataas yung win rate natin. Okay po, so nakita mo naman to 87% sa RFX, ayan po. So ang win rate po ni economy, usually mga nasa 75 to 90%. Ayan po. So of course, there are losses. Okay? So, kasi kung walang loss, ba, mayaman na tayong lahat. Po. So, syempre, ang nagpapagalaw pa rin naman po sa market is ekonomiya ng bansa. Po. So, tas mga news, diba? So, yun po siya. And then, ito po, weekly results po ng, ayan po, ng stocks, ng D5ers as well, and po sa crypto, yan, 86%. Dito, nung time na to, yan, so 93%, no? Sa stocks yan po. So ito yung time frame niya, March 24 to 29. Ito naman March 18 to 24. So ganyan kataas yung win rate niya. So sobrang sulit din mo kapag once na i-workout mo to or i-trade mo yung mga VIP signals na bibigay nila, no? So yung mga to yan, so sinisend yan sa atin. Okay po? So yung mga weekly results natin. So tas yan yung mga Telegram signals na pinoprovide. And here are the testimonies naman, no? So for example, yan, nakasabay ako kay Obits, ganyan. So yan, kung blue, nakikita mo yung blue, malaki yung, kumbaga nag-income kapag blue. No? Like here, ayan, kahit hindi mo maninag, di po. So ayan po, dalawa lang yung red, pero the rest po blue. Ayan, nag-withdraw ako ng profit kagabi. Diba? So here, ayan po. So, diba? Pwede kang kumita ng depende sa'yo kung magkano yung parang magiging trading goal or trading plan mo, no? So there are people here po na nag-goal sila ng 50 USD per day, ganyan. So, ganyan. So sabi ng iba, ayan, iba 15, yung iba 100, yung iba $500, diba po? So, yun, depende, iba-iba, depende po kung magkano rin yung iyong capital. Diba po? So,
Tapos yan, kay OBITS po, ayan, kung nakikita mo, 4, 8, 12, 16, o plus 6, di ba po? So, yan yung income niya, di ba? So, 22, ito $16. Kukurot lang ng konti, di ba po? So, yan, 21 USD, di ba? So, gagawin mo ba to ng buong araw? Hindi, ano lang, o ano, ilang minuto lang, di ba po? 30 minutes or up to 3 hours per day, pwede mong gawin. So, it depende rin syempre kung gaano yung, kumbaga yung ibibigay mong oras. Di ba po? So, yan, 100 USD capital, purely economy, signal, pattern economy, and po. So, ayan o, 320. O yung gain niya, 320 USD. Diba? Yung 100 niya, naging 320. Diba? Yung profit. So, yan. So, here naman sa akin yung example, and ito yung personal experience ko, no? So, during the time na, ayan, during this time, ayan po. So, yan, 189 yung profit. Ayan po. So, nakakapag-trade na rin po tayo. And then, disclaimer always po, past profits do not guarantee future results. Okay po, so yung mga pinakita ko po sa inyo are past profits na yun. Okay po, so kung ano yung mangyayari in the future, syempre it will depend. Okay po, so syempre sa trades na gagawin natin. Diba po? So saka syempre depende rin kung anong currency yung pipiliin i-trade. Diba po? And then we also have face-to-face workshops. So this is what I love about economy, no? So meron tayong community. Okay po? So, yung community natin na to is ito yung mga tao rin na mag-help sa atin kung paano tayo mas mabilis na matututo. Kasi halo-halo dito eh. Na po, there are people po na wala pang alam, yan po, pero may mga tao na expert na talaga. There are people na, alam mo yun, trader na talaga before pa, diba po? So, ito yung maganda kapag sumali ka sa economy. Okay po? So, na nag-join ka dito sa community natin kasi there are people who will guide you po in your journey. Diba? So, ayan po. Tapos, meron din po tayong mga webinars, ganyan. So, we also have mga, alam mo yun, online. Diba po? So, kung nasa abroad ka, tapos, kumbaga hindi naman ako makasama sa face-to-face, ganyan. So, we also have online. Actually, mostly nga po online. Diba po? So, like this po, this one po is every 1 p.m. This is Monday to Saturday. Ayan po. So, yun po yung kagandahan kasi you can invite na lang. Diba po? So, i-invitein mo na lang and then kapag na-invite mo, kapag nag-join, sa'yo na link yung ibibigay mo. Diba? So, hindi ka rin mahihirapan kasi nga, may community na magpe-present for you. Diba po? So, tapos here naman yan. So, for example, kami po kasi sa team ko, yan po. So, I'm sure lahat naman po ng grupo ganyan ginagawa. No? So, kami, share screen ka para talagang nakikita namin yung pinipindot mo na tama. Diba po? So, share screen ka, tas yan, para mag-guide namin na tama rin yung ginagawa mo. As well sa tinuturo namin sa face-to-face. Diba po? So, same lang. Kaya matututo rin po talaga sila kahit nasa online sila. There are people na kahit nga nasa Manila, online pa rin po na kinakausap. Diba? So, kasi nga, na ngayon, digital na ngayon. Di ba po? Digital era na. So, kasi mas kapag online, mas makakatipid tayo ng time. Diba? Kasi hindi tayo magta-travel. And at the same time, money. Kasi hindi ka na magagas or hindi ka na papamasahe. Diba? So, ganun siya. So, kaya po, ito, napakagandang idagdag sa kung ano man yung pinagkakabalahan mo ngayon. Kasi nga, all you have to do po is maglabas po ng pang-enroll po with economy, no? So, mamaya sabihin ko sa inyo kung magkano yung enrollment years, no? So, walang age limit na kung sinong gusto maging part ng economy kasi kahit matanda, pwede. Tinan mo si nanay, o diba? So, ang dali lang naman kasi nga, ilalagay mo lang yung prices na sa MT5 mo, no? So, tapos makakapag-trade ka na using the Manara. Yan po. Tapos saka yung mga signal po na binibigay ng economy, no? So, how much to be part of economy? You only have to pay for $149. Sa peso, that's parang mga nasa 8,700 or 8,600. Ganyan. So, depende sa palitan. So, nasa 8,600 or 8,700. Ganun lang. Tapos po, that will be your 1-month enrollment. Okay? So, kasi 4 weeks po siya. So, this is a subscription-based company. Okay? So, meaning po, every 4 weeks po, you have to pay po $99. Okay po? As renewal po. Dun sa yung sa enrollment mo here. Okay, so kung iisipin mo, ay ang mahal naman. Po. So, syempre, there are people na sasabihin na ang mahal, pero there are people na sasabi na worth it naman din talaga. No? Pero pakita ko po muna sa'yo. No? So, this is a subscription-based company na parang Netflix.
Di ba sa Netflix po, kapag once na, for example po, hindi ka nag-subscribe the next month, ano mangyari? You will not be able to watch po yung mga videos, yung mga series, di ba? So, hindi ka na makakagamit ng Netflix. Ganon din po sa economy. Ano yung mga hindi mo ma-access? Everything. So, wala kang ma-access. Diba? So, ma-open mo lang yung account mo, pero walang laman. Kasi yung account na yun, nandun yung mga masterclass, nandun yung academy, tapos sa Telegram mo, ma-receive mo yung mga signal. Hindi mo na ma-receive yung signal kasi ma-detect na hindi ka na nag-subscribe. So, mga live trading session, so hindi mo na rin ma-access. Okay po? So, pero sabihin ko sa inyo, what is $99? Kaya po, if you can earn po $99 a day or a week, kaya po, or ilang minutes or ilang oras, kaya po. So, worth it ba yun? Yes, kasi napakataas naman po ng win rate natin. Kaya po, so with economy signals. Diba? So, kaya po sa totoo lang yan, mataas din po yung retention. Marami nagre-retain ng subscription nila because they are earning po. Diba po? So, through the signal, through the AI. Diba po? So, ganun siya. And then, sa iba, yan. So, sa iba, sa totoo lang, alam niyo po ba, sa iba po, kung gusto mong mag-enroll, kasi sa totoo lang, ang Forex po is a high-paying skill. Okay? So, high-paying skill po ito. So, kung hindi ka marunong, pwede kang magpaturo sa iba with, syempre, a cost. Kaya po. So, magkano sa iba? 24,900. O, iba 85,000. There are institutions or companies na naniningil 130,000. Ganyan po. So, pwedeng one-on-one or pwedeng sasama ka sa orientation na maramihan. Ganyan. Pero, ano naman yung con nun? Ano? So, okay yun. Di ba po? Kung if you have that worth of money, pwede kang mag-enroll. Pero ano naman yung po nun? After na, wala ka namang community. Kaya po, so, hindi ka na makapagtanong ulit. Kaya po, kasi one time lang yun. Kaya po, pero with economy, you'll be having your community. So, sa community, may group chat tayo. Kaya po, so, tapos may group page din wherein you can interact with us. Kaya po, so, yun po yung kagandahan po with joining economy. No? So, and then also, this will be the last part po na explain ko po sa inyo. Sabi po dito, sharing is caring. Okay, so we also have po affiliate marketing kit. Okay, so meron po tayong tinatawag dito na affiliate marketing. Okay, so you can do this or not. Okay, so again, you can do this or not. Okay po, so if gusto mo po na magte-trade ka lang talaga, walang problema. Doon ka lang po sa $149. Pero kung gusto mong i-share ito sa ibang tao, like sa totoo lang, ang dami talaga pong tao na gustong matuto ng Forex, diba po? Na matuto ng crypto, saka paano daw mag-invest sa stocks, diba po? So ngayon, kung ma-share mo sa kanila tong economy, tapos in-invite mo lang, pinaupo mo here, diba? So pina-plug mo dito sa Zoom, ayan po. So mag-add ka lang ng $29 if they will be enrolling in your link. Okay po? So kapag sila po is nag-decide na, sige mag-enroll na ako, saka mo kuhain itong $29 na to. Okay? So ngayon, kapag kumuha ka ng $29, ano naman yung makukuha mo in exchange, no? You'll be having po $50 as referral fee or referral income. Okay, so sa peso, that's 2,800. Pwede na ba yun? Diba? So, kung isang tao pa lang yan, ha? What more kung 10 yung gustong mag-enroll sa'yo? Diba? So, 10 yung nagustong mag-enroll sa'yo, adi meron kang $500. Sa peso, that's 28,000. Ang laking pera po naman. Kaya po, and hindi pa po doon nagtatapos. Okay, so we have here po the career plan or rankings na ano po na kailangan mong na gusto na kumbaga parang free mong i-hit, di ba po? So we have here po the first rank po is apprentice. So let's say for example na meron kang na-invite, di ba po? So tapos gusto mo mag-apprentice, yan po. So ang na-invite mo 3. Okay po. So, kasi to become an apprentice, yan po, you have to personally enroll kahit 3 lang. Yan. So, 3 lang daw po na tao. Yung 2, lagay daw po natin sa left. Yan. So, dito po sa kabilang side. Okay. So, drawing ko lang po para meron kayong visual. Okay po. So, dito daw po natin lalagay yung 2. Tapos, dito daw po natin lalagay yung isa sa right side. Okay. So, ngayon, you'll be having your monthly payout po na $100. Yung $100 na po na yon, that will be given to you in 4 weeks. Okay po? So, weekly basis siya. So, yung $100 na yon, ipi-pay out ka ng 25 USD per week. Okay? Ngayon, para mapunta naman sa Influencer 500 or on the next rank,
you have to have naman po 10 students sa left, 10 po sa right. Kasali ba itong nauna? Yeah, kasama sila. Okay po? So, pwedeng mag-invite nito, pwedeng nag-refer ka rin, so salo-salo na yan. Okay po? Tapos, pwedeng galing din sa upline mo, sa baba, di ba po, pababa. So, kasama rin yun, counted yun sa'yo, okay? So, meron kang monthly payout na $500 din. Okay? So, $500 po will be given to you 1 to 5 every week. So, in peso po, how much to? 7,000 lang naman. O, di ba? May pang-grocery na. Di ba po? So, ang laki niya na. So, yan po. And then, kapag naman po influencer 900 ka, and so meron ka lang daw pong 20 sa left, 20 sa right. So, again, kasama tong nauna. Tama yung mga yan. Yan po. So, ngayon, $900 yan. Ngayon, yung 900 na yon divide mo sa 225. So, magkano? Nasa 12,000 siya every week. Yan po. So, given na every month, nagsusubscribe din yung mga members na napajoin mo, ganyan po. So, makakount pa rin sila. Yan po. So, mariretain mo yung rank mo. So, monthly talaga ikaw makakapag-payout. So, meron kang 1.5 here. Kapag influencer 1.5 ka, 375 is 21,000 in peso to 22, no? So, yan. Kino-convert ko na para na visualize nyo, no? So, ito po yung current rank ko po here with economy. So, Prodigy 3K po tayo. Yan po. Kapag 3K ka po, you're earning po $3,000 per month. And kapag $3,000 po, you have $750 every week. So, just imagine po, you are receiving po 42 to 45,000 per week. Okay po? So, yan. Ganun lang naman siya every week, no? So, yung meron po here is Icon 15 na siya. So, when we say Icon 15, he's earning $15,000 per month. So, 3,750 weekly. So, 15,000, I think that's 800,000 per month. Diba? Sa peso. Diba? So, ngayon, ang goal natin is ma-reach natin yung mas matataas na ranks. Ganun siya. Okay? So, kaya ba yan? Ang dami niya, no? Yeah, kaya yan. Kasi population pa lang ng Pilipinas, ilan na. Diba? Plus, ano pa lang yan, kung baka ikaw pa lang yung nakikita mo na mag-join. Hindi. Diba po, ang daming taong gusto pong matutong mag-forex. Diba po? So, kapag po in-approach mo sila, you'll never know their connection. Diba po? So, kung sino rin yung connection nila, magiging sa'yo rin yun. Mapupunta yun sa ilalim mo lahat. Diba po? So, counted yun sa'yo lahat. So, yun yung kagandahan po here. No? Parang team effort siya. Okay? So, ngayon, kapag apprentice ka, ayan po. So, how much naman, no, para maging apprentice ka? Ay, kumbaga, ano yung first payout mo kapag apprentice ka? So, 175. Paano naging 175? 50 USD, diba? So, 150 per referral. Eh, kung tatlo yung na-refer mo para maging apprentice, you'll be having 150. So, since may tatlo ka na nga, bibigyan ka ng $25 per week. O, kaya siya naging 150 plus 25. Kaya 175. Okay, nagigets po ba? Type 2 nga po kung nagigets nyo po. Yan. Sige, type 2 nga po kayo sa chat box kung nagigets nyo po yung ina-explain ko po dito. Kasi patapos na po tayo, dapat nagigets nyo, di ba? So, yan po yung apprentice, di ba? So, nakakatuwa, no? You are appreciated here po sa community po natin. Kapag po once na maging part ka nito, kahit po naging tatlo pa lang referral mo, apprentice ka pa lang, meron ka na pong banner. Ayan, may pa-banner po tayo. So, every rank po, ayan, milestone po ng journey mo, bibigyan ka nila ng banner. Ayan po. So, ito na lang po, ito po yung current rank ko po here. And then, yung mother ko po, influencer 900 na. Diba po? So, tas yung father ko naman po, si father ko, he is influencer 500, no? So, ngayon, bakit sila nandito? Yan, nilagay ko sila. Diba po? So, kumbaga kasi nga po, i-workout ko yung pag-affiliate. That's why po, pinwest ko sila. So, you can also do the same po sa family members mo. Nagtitrade ba sila? No. Okay po. So, hindi sila nagtitrade. Kasi nga, yung mother ko, ano siya, housewife po, diba po. Tapos yung father ko po, project manager siya, engineer yan siya. So, pero, diba po, so nakakatuwa kasi kumikita sila dito sa sa economy, no? So, kaya maganda po, pwede nyo rin pong ipwesto yung mga loved ones nyo once na i-workout nyo po itong account na to. Kasi one account policy lang to, isang beses ka lang naman bibili. So, pwede mo sila ipwesto para lahat ng ini-effort mo, nalalagyan din sila. Kaya po, so ganun po ginawa ko. So, ngayon, kumikita po yung mother ko through this business, no? So, kahit po, nasa bahay lang siya. So, kasi wala siyang work eh. Kaya po, so parang, ano na yon, kumbaga, parang may sinasahod siya. O, di ba? Sinasahod talaga. Di ba po? So, ngayon, ito yung
sample po ng payouts. Ayan. So, sample po ng payouts ng kapag Prodigy 3K ka. Ayan. So, ito po yung akin po ito. So, ito po yung email ko. Nung May 25 po, nag-payout po tayo ng 42K. Ayan. So, nung June 1 po, nag-payout po tayo ng 45,000. Peso na po to kasi na-cash out na to sa coins. Sige nga, ano nga po, type 5 nga po kung gusto mo rin ng ganitong income. Di ba? Kasi si Lord nakikita po yung nakikita po yung desires ng heart natin di ba po? So, kaya sige, type nyo po dito. Para po kumbaga sabi nga, ma-manifest mo na. Di ba po? So, June 8 po, we earned po 42,900. And then, ito lang po nitong Sabado, yan. So, 42,800. Yan po. Diba? So, ngayon, ang total po niyan, kapag tinotal mo yan, $3,000 yan. Okay po. So, $3,000 po is 173,000 po in peso. Ayan. So, kinumpit ko na po para sa inyo. po. So, ngayon, once you hit the rank, ibibigay talaga sa iyo yung payout po ng rank na yun. Kaya po. So, kaya ito po yung pinag-workout po natin ngayon na ma-payout po natin, makuha natin yung rank, no? Wow, diba ang daming nag-type ng 5, no? Si Ma'am Maria Teresa, Ma'am Lucille, Ma'am Mary Rose Mangrasiano, ayan, so Sir John, so, and so on and so forth, no? So, ngayon, ayan, so ito po, pakita ko sa inyo, yung mga nakapag-rank na, diba? So, here po, si Sis and Sis Cat, ayan, $3,000 per month siya, si Topper naman, 5,000, Icon 9 is earning $9,000 per month. Diba? Grabe, no? May mga nag-icon na dito. Yeah. So, ganun siya. So, 15,000 nga po yung mentor po natin. Si Mentor Edsel is my first personal mentor po here po sa economy. So, he's earning $15,000 per month. Imagine, he's earning $15,000. Tapos po yung wife po niya, yan po, earning po $3,000. No? So, ako na nag-compute. Alam niyo po ba, this is 1.1 million po per month. Ayun, diba? So, wala pa dyan, itong rank na yan, wala pa dyan yung mga referrals. Wala pa dyan yung income sa trading. And also, they already have their own company po, the FX Robot Empire. So, meron silang sariling kumpanya. So, extra income na nila to, diba po? So, ganun kaganda po yung economy. No? So, kahit po talagang mga negosyante na nagiging part na po nito. Lady po is earning $15,000 per month. So, ginamit po niya yung social media influence niya to, kumbaga, to show the beauty po of economy po sa other people. Kaya po ngayon, mabilis na rin siya nag-rank up. So, pwede mo gamitin yung mga Facebook mo, TikTok, ganyan, di ba po? And si Coach Gio naman po, yan, $15,000. So, ito yung pinaka-apply ng Pilipinas po. So, imagine kahit siya yung nauna, nakahabol pa rin po yung mga nasa ilalim. Diba? So, wala naman kasi ditong nauna sa kanahuli. Diba? Po, basta mag-effort ka, bibigay sa'yo yung rank mo. Diba po? So, ganun siya. And then, we have our community. May mga gathering po tayo dito. Okay? So, ang sarap, diba po? Kasi, alam mo yun, makasama ka ng mga like-minded people. Diba po? So, tapos, here, ayan po. So, nag-launch na po ang economy here sa Philippines last May 25. Okay? So, kung nakita nyo na rin po yung video before I start, no? So, yun po yung official natin na video nung May 25, no? So, ito po si Mr. Hassan Mahmoud. Ayan, natin po sa katabi natin. So, ano po yan? Nilaunch nila yung first economy in Asia. So, we are in our pioneering stage po. Diba? So, this is the best time po na maging part po nito. Sabi nga, the best time po was yesterday and the second best time is today. Diba po? So, to start po in this business, no? So, tas ito pa mga mentors natin, Bersani, ayan po sila. Ito po yung right hand po ni Manny Pacquiao. Diba po? So, Sir David, diba po? So, ayan po. And then, yung mga kanina nagtotalk din, diba po, sa video. And then, these are my team. Ayan po. So, ayan sila. Diba po? So, tapos, yun, done na. Diba po? So, thank you so much po sa pakikinig, diba? Sabi nga dito, at the end of the presentation, there are 3 types of people in this world lang. Those who make things happen, those who watch, and those who wonder kung anong nangyari, no? So, tayo po, ayan. So, ito po tayo. Action taker po tayo. Kaya doon po tayo sa those who make things happen. Kaya po. So, kaya po ako mabilis nag-income kasi nag-take action po agad ako
nung nakita ko po yung opportunity na to. So sana you'll do the same, no? So yun po, kumbaga, pag may opportunity, sunggaban mo lang agad. Diba? So, yeah, thank you so much po sa pakikinig. I know po na hindi niyo po ito nakita ng accident lang. Kaya po, so nakita niyo po to for a reason. Okay? So, sana po kumbaga baka katulad kita na nagpe-pray for an opportunity na mabago din ang buhay mo, na magkaroon ka ng another source of income, 'di ba? So baka this is the right time, 'di ba po? So kasi sabi nga po si Lord, 'di ba po? So si Lord po hindi naman niya kumbaga pag nanghingi ka ng cash, 'di ba po, nanghingi ka ng financial freedom, 'di ba po, or ng pambayad ko ng ganito, hindi naman pera yung ibabagsak niya, di ba? So, ang ibibigay po niya sa iyo opportunity. And the Lord will use po people to help you, di ba po? So, malay mo, di ba po? So, yung nag-invite sa iyo, siya na yung, di ba? Siya na yung pinag-pray mo, di ba po? So, kaya sana po maging part ka ng team na to, ng community natin, and I will be one po na tutulong din po sa inyo dito sa journey. Okay, so thank you so much po sa 41,000 people na nandito sa Zoom right now, no? So, saka sa mga nanonood sa live, hello din po, and sa manonood ng replay, yan po. So, sana maging part kayo ng team na to and ng community na to, no? Ng economy, kasi para po, kumbaga, magkaroon ka rin ng lifelong and high-paying skill. Diba po? So, kasi education po, laging sinasabi yan ng mga, natin, matatanda, diba po, nanay, tatay, diba po, hindi yan makukuha sa'yo. And economy po, is kapag natutunan mo paano mag-trading, ganyan po, you can make money anytime and anywhere. Kaya po, anywhere in the world. So, pwede ka mag-trade. Kaya po, so, yun po siya. So, again, thank you so much and happy trading. No? So, if pwede ba tayo mag-picture lang? Kaya po, so before po tayo mag-end, okay lang ba? And so, on-cam lang po kayo, mag-ano lang ako, ayan, so, hello po dyan. So, sige po. Mag-screen share lang ako. Okay? I mean, mag-screenshot ng photo. Okay? So, sige, smile po. 1, 2, 3. Alright, sa page 2 naman. Ayan, so 1, 2, 3. Wait lang, may humabol sa page 1. Ayan, sige nga po, smile po ulit. 1, 2, 3. Ayan, thank you so much. Loko tong dalawang magkasama sa ano. Sige, God bless po and happy trading. Bye!